Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi sa inyo dyan. Punta tayo sa ngayong araw na to, punta tayo sa physical therapy. Yan. Ang date is July 13th. It's mga oras yun, 3:48, 3:30, 3:45 yung ating schedule. Yan, tayo. Ang gamit ko naman ngayon ay yung DJI Action 3. Ayan, kasi ano ko, switch back and forth at tignan natin comparison kung anong mas maganda, kasi baka isa lang ang i-keep ko eh. Pero ito hindi ko na masasauli kasi matagal na to eh. Pero yung GoPro is may 90 days pa tayo dyan sa Costco. Pero kung napaso na at gusto ko naman, i-keep ko na lang pareho. Yan, para may backup. Ayan. So July 13, 22 degrees. Summer na summer, no? Pero parang hindi mo makita yung araw dahil napaka-usok sa labas. Meron na namang dito evacuation alert sa may 15 kilometers away. Ang Prince George ang ginagawa nilang parang base sa mga evacuation sites. Ayan. So, tapos lang ng physiotherapy natin ay araw kulay orange na babalo tayo ng napakaraming smoke. Ayan. Ito tayo rito. Pakita ko lang sa inyo yung downtown dito pagka summer, kasi napakita ko ata to last winter pa. Walang kwenta pag winter. Yan, dadami no naman yung opioid crisis ata pag ganitong may mga, ayan, yung mga tambay lang dito sa downtown. Dami ang opioid crisis pagka yung ganitong ayan, ganitong ay, saan tayo? Ganito maraming na-evacuate dito lang. Mga tao eh, yung iba hindi na bumabalik sa mga pinanggalingan nila. Kaya ito yung Bitola burning. Masarap ang dyan, pizza. Kasi yun yung wooden pizza nila, na yung stove nila is parang wood ang ginagamit as real fire galing sa wood. Ito yung ignite dating generator yan eh, pero ngayon ignite na. Pinasara yan ng generator kasi nagsiserve daw sila ng sa mga tawag nito, sa mga yung underage, kaya napasara. Yan, tayo, tapon muna tayo. Yan. Ito yung White Goose Bistro. Sarap din kumain dyan. Sarap yung seafood pasta nila dyan dito sa White Goose Bistro. Yan. So maliit lang tong Prince George, 80,000 people. Ang daming mga transient na tao kasi yung mga, it's all 8 hours away from Edmonton, Prince Rupert, you know, sa south sa Vancouver, south east is Calgary. So yan, ito yung mga dito, mga homeless at itong mga to.
Yan mga ka-vlogs. Ewan ko kung gaano katagal tong ano natin, itong busok. Yan, ang ganda ng motor, pang off-road talaga yan, KTM. Yan, yung IVs mga ka-vlogs, yan yung bagong Vietnamese faux. Kung nandito kayo sa Prince George, dalawa yung Vietnamese faux dito. Kung gusto nyo ng mainit na sabaw na pho soup ng Vietnamese, dito sa Ivis tsaka sa Tan Bu, malapit sa Highway 97 naman yung Tan Bu. Yan, tapos ito yung Sister Rocks and Gems. Diyan ng pagbibili kayo ng BC Jade, dati meron sa Info Center pero ngayon dito na lang daw bibili yung mga BC Jade na rare. Yan, muna. Tapos may Sowi's Java House dun, no? Specialty local coffee. RobTVFilCanLife version ng Lomi. Lagyan ko ng siomay yan mamaya. Tapos pwede na yan. Vlogs, lagyan na natin. Hindi ko na tinakpan para mag-evaporate yung ibang tubig. Yan, 5 minutes okay na. Luto na naman yung siomay na dito. Yan mga ka-vlogs, tayo naging tinapang tao na. Yan. Oh, ito pala si Toyo. Toya, what are you doing? You having fun? Yeah? Look, oh. Ayan, oh. Ganda, oh. Where are you going? Nyap? Nyap? Where are you going? Maglibot-libot tayo dito. Naririnig tayo ditong ano eh. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo dyan? Tulog yung ice. Nilagay ko sa bottle bottle for Tasha. Hindi ba masira yung wood dyan? Eh, ganun mo lang sa ano? Yan. Hindi dyan. Wall. Nasa plastic naman siya, di ba? Eh, ganun mo sa ano? Kamay mo. Okay? Oh. Yan. Yes. No, sa wood. Yan. Yan. Hindi ba masira? Yung wood? Ah, hindi. Yung ice. Plastic? Sira. Mga ka-vlogs, munti ko na makalimutan. Alas 5 pala yung aking CT scan. Hospital. Ano eh, 4:55 eh. Oh. Less than 10 minutes lang naman papunta ron. Pero syempre, tagal kong hinintay ito eh. 4:54 na. We have 6 minutes.
Baka may hintay pa naman siguro pagdating doon, mag-check-in pa sa doon sa ano, sa front desk, tapos bigay yung care card. Yan, so dito tayo sa hospital mga ka-vlogs. Ano ako dahil mausok, nag-mask. Hello, ayan mga ka-vlogs, sabi second floor. Nasa second floor tayo eh. So downstairs is first floor. Main 1, main then 1 then 2. Yan, ligaw ako eh. Ground pa. Punta ako sa 2. Ano naman? Hi. Yeah, I have an appointment at 5 o'clock. Nakapag-check-in. Bago ko natagpuan yung front desk na yun eh. Punta akong third floor, second floor, nasa first floor pala. Ano ba? Punta raw dito eh. Tapos CT scan to the right side. Yung CT scan and MRI waiting area. Ayan o. Then they'll call me. So, yeah. Ayan mga vlogs, ang ating araw. Puno ng smoke tayo dito. So, I'm pretty sure maraming na-admit dito sa hospital dahil sa smoke inhalation. Ayan ang hospital. Ayan. Ayan na mga ka-vlogs, hindi na tayo nakapagbayad ng parking dahil sa pagmamadali. Wala naman nata nag-check after 5 o'clock dito. Parang 8 to 4 lang ata yung mga parking lot. Pero nakalagay na kasi all day parking. So, that's okay. Yan, uwi na tayo. Wala ka masyadong magawa pag ganitong paligid mo mausok. Buti pa nung sa Alberta, Stony Plain, wala na sila masyadong wildfire doon. Maliwanag ang paligid doon. Pagdating dito sa may 2 hours before ng Prince George from McBride, ayan, yung sa McBride nun maalikabok, tapos ngayon mausok. So ayan mga ka-vlogs. Wow, huli galing sa ano to? Prince Rupert, Kitimat. Sarap. Mix, ayan o. Sarap yan o. Hello, shout out. Sige, sa mula.
Uy, Ginataan. ginataan, oh. Talangka. Wow! Ganun kalaki. Daming nahul. Uy, ayan, kain tayo. Sino nakahuli to, Michelle? Sino nakahuli kayo? Kinuli niya? May crab, ano kayo, yung buhay, yung binababa? Anong bait niyo, chicken? Bait namin is isda. Isda? Ayan mga dogs. Matunaw yung pagkain mo, dapat mag-visual ka muna bago. Digest na. Digest pala. Pero sabi naman nila, para clear daw ang colon.